Hello mga kapigmate uh, Ngayon po ay December 25 uh, Mga kapigmate Ito po ay Araw na po, ito na po yung due date Ng panganganak ng ating inahin Pero Wala pa po tayo nakikita ang senyales Na siya ay manganak ngayon Medyo magalaw lang yung chan nya Yung mga big sa chan nya Medyo naglilikot na Pero yung senyales Na makikita natin mga kapigmate Sa panganganak ng inahin natin wala pa sa gatas niya may lalabas pero konting konti mga kapigmate hindi pa hindi pa to lalabas ngayong araw na to ang expected ko doon ito mga kapigmate pwede tayong madelay ng dalawa hanggang tatlong araw nito ako nga pala mga kapigmate ang, ang baboy po pwede pong mag advance yung panganganak niya ng apat na araw kunwari sabi natin 114 ang ang bilang bago manganak ang inahin natin pwede siyang manganak ng 111 or 112 ganyan or, or 110 ah 100, 110 medyo tagilid na may 111 mga kapigmate normal pa po yun. tapos pwede siyang umadvance ng ano ay madelay ng apat na araw mga kapigmate kunwari 114 ang pinaka uh, anak talaga ng ating inahin pwede siyang manganak hanggang 118 days mga kapigmate ito medyo may maya pa lang siya na eh, pero sa sabi natin na mga anak na talaga yung mga senyales niya wala pa mga kapigmate hindi pa lumalabas sa kanya saka normal lang normal pa rin yung kilos niya ngayon tulog tulog pa rin siya higa higa ganyan lakad lakad yan tas may ininom ng tubig pero yung sabi natin na may kitaan siya na malapit siyang mga anak. Wala pa mga kapigmate. Itong kulungan na to, medyo saktong-sakto to mga kapigmate. Kahit mga anak siya. Kasi kung, yung, nyo yung mga dati kong vlog, kung may kita nyo yung kulungan ko noon, puro kawayan lang to, ba? Diba? Kawayan lang po to mga kapigmate, nung unang kulungan ko. Yung po, kung gano'n ang kulungan nyo, sabihin natin, re nakarehas yung kulungan nyo, yung sabihin natin puro bakal or kawayan, number one nyo pong gawin kung malapit ng inahin nyo yung gilid po yung mga ganito ito kag kagaya nito close po siya may mga butas lang po tayo dito sa gilid mga kapigmita ito yung sabi natin kung open yung inyong ano tuas po pu puro mga rehas lang maglagay po tayo ng tarapal sa gilid yung ma po natin yung kagaya nito yung harang na harang po yung labasan labas labasan ng hangin labas masuk na hangin yun po agapan nyo po naharangan yun maglagay po tayo ng tarapal ito sa akin kaya po hindi pa ako naglagay ng tarapal ngayon kasi wala naman ang lalagyan ang lalagyan ko lang tong itong taas pero hindi naman po ma ano ngayon matilamsik or ma ano sa gabi kasi dito naman natutulog yung inahin kaya safe siya kahit wag na ako maglagay ng tarapal pero yung iba po yan yung mga malapit na mga anak yung inahin nyo yung kulungan po ng inahin lagay nyo ng tarapal at yung paglalagay nyo ng mga biik sa ngayon medyo umaluan yung trabaho ko ngayon kasi hindi na ako naglagay ng tarapal wala na lalagay ng tarapal eh dito naman po sa amin ang gamit ko lang ay solar na ilaw kaya ang gagawin ko lang po ngayon para mainitan yung mga big mga kapigmate dito po lalagyan ko lang po to ng ano ng yung ano, inani ng palay dayami mga kapigmate itong kulungan nya lalagyan ko lang dayami pa, para hindi yung init ng dayami yun ang ma, ano, ng mga biik at hindi sila lamigin sa gabi yun lang gagawin ko kaya yeah, mga kung mapapansin nyo hmm. medyo laylayan siya niya. kanina medyo galawan ng galawan yung biik natin pero wala pa hindi pa hindi pa oras nitong baboy natin ng mga anak ngayong araw na to titingnan ko pa bukas ngayon ay 25 sakto sakto medyo mano tayo hindi siya mga anak ngayon. Wala pa mga kapigmate. Basta pag ang alaga nyo mga pigmate ay hindi pa, sabi natin, hindi pa nanganganak. Huwag kayong kabahan. Pag umabot na ng 116, 17, 18, yan, umabot na ng 118 mga kapigmate, dyan na po kayo kabahan. Ang tip ko lang po sa mga malapit na mga anak yung inahin nyo, dapat laging tanda-tanda nyo po yung bilang. Araw simula ng nakastansya, hanggal niyo sa panganganak niya mga kapigmate. At kung at gusto niyo naman pong ganto, 'di ba? Ganto yung kunari. Ngayon po, halimbawa, due date ngayon ang ko ngayon. Bukas may lakad ako. Gusto ko siya manganak ngayon o kaya bukas gusto ko siya manganak bukas. Ang ini-inject lang po mga kapigmate sa inahin na overdue or gusto niya mga gusto niyo mga anak sa saktong araw. Lotalize lang po mga kapigmate ang ini-inject pag overdue na inahin para yung yung laman ng tiyan niya ay mailabas niya na po yung mga bake na yan may niya na po yon yun po ang ginagawa sa mga farm mga kapigmate para yung alaga nila ay mga anak ng kunar gusto nila umaga mga anak na ngayon maghihindi ka ko kung nabukasan anak niya na pero mas maganda sa uh, mas maganda yung normal mga kapigmate kaya ang gagawin ko po ngayon ay hihintayin ko na lang po yung tamang ano yung kung, yung kusang lalabas sa inahin na panganak niya. Ito po, ganito nga ngayong araw na to, ang pakain ko na lang po sa kanya ay kalahating kilo. Eh, kayo, kalahating kilo, kalahating kilo na lang po. Pakunti-kunti na lang. Eh, kanina yung biyanan ko po nagpakain, hindi ko alam kung gaano karami na pakain niya. Pero dapat po, konti na lang talaga. Kasi, ang dahilan po ng mga kapigmate, -ka ang kaya po natin ginugutom mga inahin sa araw na, sa due date niya na ng panganak, para yung mga bake niya po sa tiyan ay kusanan lumabas at magutom. Dito, nakikita ko na na tingin ko nagugutom na rin yung mga big sa loob kasi tinitipid ko na siya sa pagkain. Nagagalawan na po yung tiyan ng ating inahin. Ayan. Ito, nagwawala na rin kanina at gutom. Pag ganyang ginugutom yung mga pigmate, ito, gantong bigay nyo, huwag kakalimutan na dextrose powder, electrolyte lang po, lagay natin. Ayan. Ang ari niya naman mga kapigmate, namumula-mula na. Pero hindi pa siya yung talagang yung mapapansin niyo yung mga kapigmate, yung ari ng inahin niyo pag mga na talaga. Pulang-pulang yung -pulang paga. Si ating Lucky. Due date, pero wala pa. E ganito pa mga kapigmate, ha? sakto sa araw, magbibilang po tayo ng apat na araw pa relax lang muna tayo na natin yung alaga natin na kusang manganak kagaya nga po na sinabi ko kanina kung hindi kayo mapaghintay inject na po kayo ng lutalize kung anong brand nun po yun hindi po ako nagsasabi ng brand mga ka pigmate mahirap na po <laughs> kasi masasayang lang po ang vlog natin pag naglagay po tayo ng brand at kung ilang pong ml mga kapigmate, hindi po tayo technician, ano lang po tayo, uh, farmers lang, lang din tayo, backyard farmers lang din tayo. Mas maganda, magbasa po tayo ng level ng gamot sa likod para alam po natin kung gaano karami bibigyan natin sa alaga natin. Ayan. Mm. Bait po nito. Ayan, mga nga lang ng kamay. medyo mataba siya pero sakto lang hindi naman masobrang taba hindi sobrang payat mga kapigmate ang ating inen tama lang na wala pa siya alam nyo mga kapigmate ang, ang inahin po ang baboy natin pag maanganak na talaga siya hindi na po siya kap kapigmate mapakali hindi mo, po, hindi mo siya makikita na nakahiga lang na ganyan hindi mo siya mapapansin na ganyan lang mga kapigmate pag makanganak na yun mga kapigmate lahat ng ano to kukutkutin yan itong pintuan nya maguhukay na yan tapos ma ano uungot-ungot na yan mga kapigmate uungot-ungot na nang uungot-ungot siya na ano tas mayat mayang ang ihi ang napansin ko pa lang naman naka ilang ihi pa lang siya ngayon hindi pa hindi kagaya na nakaraan na mayat, mayat talaga kaya tingin ko ngayong araw na to ay negative negative po tayo mga pigmate na mapanak natin to ngayon pero yung mga gagamitin natin nakaredy ko na naredy ko na mga kapigmate Ayan. <coughs> as dito sa kulungan natin wala tayong babaguhin okay na lahat maglalagay lang tayo ng dayami then okay na po yun na mga kapigmate. in update ko lang kayo kasi may isa tayong ano dyan sa tayong subscriber dyan na talagang inaabangan yung pagpapan ako dito sa ating inahin pero relax lang muna kapigmate baka 27 pa to or 28 <laughs> kasi ngayon wala pa wala pa tayo nakikita wala pa yung may gata siya lumalabas sa dede napa konting konti pa lang mga kapigmate kaya tingin ko wala pa talaga sa ngayon kaya relax lang Yan. natin siya. Kita oh. niya naman ang hinahin nyo. Hinahin natin. Relax na relax pa siya. Hindi pa siya natetens o na-stress. Kasi mapapansin nyo siya. Pag talaga mga anak na siya. Hindi na siya makakahiga ng ganyan na ano. Talagang paikot-ikot na siya dito sa kulungan na yan. kay, Kung ano-anong gagawin. Paglalaro ng tubig. Yan sa isa gan ganto relax pa rin siya pero yan kita yun gumalaw yung chan niya pum, <laughs> kung, kung chan niya pumapagting yung alam niyo ba yung sipa ng bata sumisipa sipa na yung kanyang bake mga kapigmate kaya talagang ano na hindi lang sa ngayon pero pala, malapit na malapit gulat ko <laughs> gulat ko sa ilaki ha. Ah, yan, malapit na siya baka sumay pa yung anak niya. Nagulat siya. Napasay pa siguro yung kanyang anak mga kapigmate. <laughs> Ay. Ayan, lapit na na gato. Hmm. po, kita niya naman ang chan niya. Medyo laglag na. Hmm. Hmm. tayo pahirapan itong inilaki ngayon. Nung nakaraan, hindi tayo pinahirapan niya sa pag-anak niya kasi sa loob ng wala pang isang oras mga kapigmate, simula ng una lumabas yung biik, hanggang sa matapos wala pang isang oras, yun, napakadali mga kapigmate magpanak dito kay laki. Ngayon, medyo ano siya, medyo sensitive siya, hindi siya kagaya ng dati na pag hinihimas ko yung pag hinihimas ko yung tiyan niya medyo humihiga siya ngayon Pagini mas kunchan niya, nagagalit siya. Um, medyo umiba yung kanyang ugali ngayon. Pero yun pa rin, bait pa rin mga kapigmate. Uh, yeah. uh, hindi na rin na mapagmapaghintay mga kapigmate na uh, mga anak. Maraming ano para may mai naman tayo sa iba. So ngayon, December 25, Merry Christmas mga kaibigan mga kapigmate hanggang dito na lang po muna ang vlog natin then pag nanganak na lang po ulit saka yung sa oras na mismo ng panganak mga kapigmate magbablog tayo para may may share naman ako sa inyo dito na lang po si Jan Jerry Alto nga po pala to all about pig learning Ayan.